Magandang umaga po sa inyo lahat at tanghali, gabi. Nandito naman po si Hiwaga ng Pangasinan. Magbabahagi naman po ako ng panibagong orasyon na orasyon gamot sa lahat ng karamdaman. Bago ang lahat po ay mag-like and share at subscribe para updated po kayo sa lagi sa aking susunod na video. Una sa lahat po ay humingi po tayo ng gabay sa Diyos sa mga makapangyarihan para tayo ay gabayan palagi at palakayin sa araw-araw at unahin sa sakit. Narito po ang orasyong gamot sa lahat ng karamdaman. Una sa lahat po ay magdasal ng isang Ama namin, ang Baginong Maria Alwalhati, at isunod po ang orasyong ito. Narito po ang orasyon. Iyawi ayho oranum mikum saokum saramnum matia ignum sub Jesusha. Iyawi ayho oranum mikum saokum saramnum matia ignum sub Jesusha. Iyawi ayho oranum mikum saokum saramnum matia ignum sub Jesusha. Usalin po sa isip lamang po na hindi nakabuka ang bibig at ihip sa tubig at inumin o ipainom sa may sakit. Mabisa pong orasyon na ito, panggamot sa lahat ng karamdaman, physical man o spiritual. Sana po isulat po nyo sa malinis na notebook para may ikon kayo, gagamitin kayo sa araw-araw kung may para makatulong pa sa iba na makatulong ko sa iba para at i-share nyo sa iba para malaman nila kung ano po yung gamot sa lahat ng karamdaman. Maraming salamat po. O kayong makalimot na mag-subscribe. Maraming salamat po.